Mga minty. Saan? Dito momento? Kala ko ba sangandaan tayo? Dito tayo, diba? Tapos? Nakakaliwa tayo sa palabas ng, dito tayo sa kabilang. Sa UE? Okay. Tapos ang labas natin doon sa 7-Eleven na binilang natin ng Eh kung dito tayo? masyadong magulo sa, sa handaan. Balik ka na. Good morning, everyone! So today, pupunta kami ng UP. Siyempre kasama niyo kami ni Bingo at saka si Papa. Palabas na kami ng area namin. Sarap ng hangin ah. Mag-e-EDSA kasi kami today. So hopefully, hindi masyadong mainit. Alam niyo na. Medyo kapit-bahay ng EDSA ang araw. It's 6:29 in the morning. Dami ng sasakyan agad. Ang tansya namin is 7:30. Makakarating na kami ng UP. Nakatatlong medyo ahon na. Pagod na. Thunder! Kanan? Mali ako. Namali pa ako. Diretso pala kami dapat. Medyo matatagalan kami magstay sa UP kasi may reservation ako sa Gubat. At 10 AM pa sila. Kaya medyo late kami umalis. So, tatry namin yung mga meals nila doon. It's a hidden restaurant inside UP. Approaching Monumento. So from here pa lang, nakikita ko busy na yung Monumento.
Daming bike commuter. Kaya, this is my worst fear. Hindi ko alam kung paano ko ito i-cross, pero let's do it. Here we go! Oh my God, nagawa natin. Amazing. Eh, finally, bike lane. Bike lane in Monumento and in EDSA. My bike lane, thank you. Alam naman natin, bike lane is the key to success. Ang daming tao. Kawawa naman yung mga nag-MRT, oh. Woo! Extra challenge ang EDSA. But we can do this. Ang dami nakabike, oh. Karamihan yan pupunta sa work. Sunod-sunod kami dito. Lahat kami nakabike. Sa bike lane nga. Nakakatuwa naman. Ayan, wala na yung bike lane. Daming tao. At madaming sasakyan. Siyempre, stay on the right side lang tayo para safe. Amazing! First time in EDSA Balintawak.
nakakatuwa. First time naman namin pumunta ng EDSA. So, may mga achievements na. Woo! Medyo busy na syempre yung kalsada kasi papasok na yung mga tao, magde-deliver na yung mga tao. Kaya yan. Chill lang tayo kasi nasa gilid naman tayo. Nakakatuwa naman, nakapag-break na ako sa EDSA. Hindi ko alam na pwede palang mangyari ko before. Hindi ko ma-imagine actually na I could bike in EDSA. So, alam niyo naman ang mga sasakyan sa EDSA para mga monster. May mga banayad na ahon. Pero kayang-kaya naman. Yan, nandito na kami sa Muñoz. Banayad na ahon ulit. Nasa likod ako ah. Hindi ako makain po eh. Water break. Being water break. Kamusta? Pagod? Pahinga kami saglit. Nasa gitna kami ng EDSA ngayon. Pagkalagpas ng Muñoz. Malapit na kami sa may sa may SM North. SM North. Pahinga muna saglit. 32 minutes naman na. Medyo iba lang ang pagka-busy ng EDSA. Nakapagpahinga na kami. Mga 15 minutes din yun. Yan, medyo banayad na ahon. Relax lang.
Maganda yung ano bike lane dito sa EDSA. Ang laking ginhawa sa mga nagbibisikleta itong bike lane na to. Although may mga parts na challenge, like sa Monumento, kapag lalabas ka na ng EDSA, and sa Balintawak. Ano na, SM North na. Tatawid muna tayo. Or pwede rin naman tayong sumabay sa kanya. Ayun. Tawid muna tayo bago tayo gumano. Doon sa kabilang side. Yan na, nakatawid na tayo ng Quezon Ave. Dito na tayo sa Centris ngayon. Medyo konting ahon ulit pero dahan-dahan lang. Whew. Ayun na, UP Diliman, CP Garcia.
Kamusta ang bike ride? Papuntang UP? Medyo nagpagod siya eh. Pero okay lang. Kaya naman, nakarating ng buhay. First time. One hour and 11 minutes. 1 hour and 11 minutes. Nag-ride out kami ng 6 o'clock. Tama? Mga 6 o'clock yun, ano? 6:15. 6:30 to 7:30. Okay. Tama lang. 1 hour and 12 minutes. Medyo may pahinga pa tayo ng konti, di ba? Oh, mga 15 minutes. Pero ang laking tulong ng bike lane. Diretso lang. Ano na? Sige. Kaliwa kaya tayo sa kanto? Oo. Ang tanong, may kaliwaan ba? Parang wala. Bakit hindi pala tayo dun sa kabila kanina? Daanan pa rin ng sasakyan to eh. Ano, ikot tayo? Ikot pa, ikot. Diretso, tas kanan. Diretso, tas kanan. Welcome to UP. Bakit nagkamali ng daan? Hindi kasi ano pa yun eh, daanan pa ng mga sasakyan. Ito wala na. Ito, wala. Punta tayo dyan mamaya. Tahimik. Pwede, may nakapasok kanina. Bawal po. Ano po? Ah, okay. Papahirapan mo na naman yung sarili mo. Nahirapan na naman po niya yung kanyang sarili. Inakyat na naman po yung sarili niya. Dito tayo sa trail. So, bawal pa pumasok sa UP ngayon because ECQ lockdown daw sila.
So even if outside, even if sa Metro Manila, GCQ with restrictions, sa UP, oo nga no, yung reservation diretso. Yung reservation natin, ano? Doon sa loob. Tignan ko na lang ulit mamaya. So, nandito kami ngayon sa small trail dito sa UP. Sa labas na lang. Doon na lang kami. Oops, lubak. Ano natin bike natin? Wow. Yeah. Woo. Dito, dito. Wala namang makakapasok dito na sa akin. Kailan tayo nakapunta sa area na to, no? Ngayon lang. Ayan, so hindi nga kami makapasok sa UP kasi nga ano sila, MECQ lockdown daw sila. So dito na lang muna kami, merong mini trail dito. Pero daming malalaking bato. Hindi tayo makakapasok. Sa dadaan doon kabila, wala. Parang dun yata yung ano natin yung kakainan. Sayang, ganda pa naman mag-bike dito. Babalik na lang tayo next time. Dito ka pa kayo. Yeah, lumipat kami ng area. Tumawid lang kami actually. Kasi nga medyo mas maraming puno dito. Sayang. Ha? Pwede naman. Pwede naman tayo maintain. Ngayon, nandito kami sa kabilang side ng UP. Kanina nandun kami sa side na yun yung sa mga maraming bato. Pero lumipat kami kasi mas maraming puno dito. Eh mas mas malilim. Hindi mainit. Yan. Mag-aantay pa kami ng ng 10 AM kasi 10 AM pa yung bukas nung 10 AM pa yung bukas nung pupuntahan namin Hidden restaurant. hidden restaurant. Yung gubat. Hindi kami makapasok sa loob kasi bawal pumasok. Ano daw sila? GCQ with heightened restriction. Hindi, ano sila? ECQ. ECQ sila. lockdown ng UP. Even though GCQ with heightened restriction tayo dito sa Metro Manila, but here in UP, naka-ECQ sila.
So, ito dito muna kami. Bike lang ulit. Mini trail dito sa loob ng UP. Pwede ko magpaikot-ikot dito. Pasok tayo sa loob. Morning. Pinapasok. Hindi eh. ECQ pa rin eh, sa kanila. Oo. Pang trail na ito eh. Pwede ka tayo dito. Dito tayo sa ano? Dito tayo dito sa trail. Ito. Ah. Mabigat pumadyak ha. Mabigat pumadyak. Uy! Oo! Halika pa, doon tayo. Wala ka nilang pat? Ay, ito! Na flat. Ate, si